Si Dr. Maria Rosario Vergier ay isang Filipino physician at public health official na kasalukuyang nagsisilbi bilang senior undersecretary ng Department of Health. Si Dr. Maria Rosario Vergere ay bihirang nagbibigay ng mga panayam sapagkat sinusubukan niyang maglaan ng mas maraming oras sa paggamot sa kanyang mga pasyente. Sa videong ito malalaman natin ang tungkol sa kolesterol. Mahalagang kontrolin natin ang pagkain na mataas sa kolesterol. Ang buhay natin ay hahaba kung wala tayong sakit maaaring abot sa 120-year-old kung wala tayong sakit. Narinig ko sa kanyang mga payo na napakahalaga mabigyan pansin ang pagtaas ng kolesterol sa katawan ng tao. At malaman natin ang mga sanhinang pagtaas ng kolesterol sa katawan. At kung anong parte ng katawan ang naapektuhan sa pagtaas ng kolesterol. Sa pagtanda ng tao ay maiwasan ang pagkamatay, sanhinang pagtaas ng kolesterol sobrang laki ng kolesterol sa katawan, ay maaring masisira ang iba pang parte ng katawan tulad ng atay, lapay at puso. Marami pang komplikasyon sanhi ng pagtaas ng kolesterol. Ang pinakakaraniwang sanhi ng pagkamatay sa mundo ay sakit sa puso at vascular diseases. Ang pangunahing sanhi nito sa mga matatanda ay kolesterol. Lumabas na ang kolesterol ay ang pinakamapanganib na banta sa kalusugan. Ito ay pumatay sa mga tao ng mas madalas kaysa sa alak, sigarilyo, at lahat ng iligal na gamot kahit pagsama-samahin pa. Sa siyamnaputapat porsyento ng mga kaso, kung ang isang tao ay hindi umabot sa edad na walumpu taong gulang, nangangahulugan ito na pinatay sila ng kolesterol. Sinisira ng kolesterol ang kalusugan. Kung hindi ito naipon sa mga blood vessels, ang isang tao ay madaling mabubuhay hanggang sa isang daan at dalawampu taon. Ano ang itsura ng kolesterol at ano nga ba ito? Hindi ko ibibigay dito ang eksaktong paglalarawan sa sangkap na ito dahil madali mo itong mahahanap sa mga medical books. Sa halip, ipapaliwanag ko ito sa mas madaling paraan na mauunawaan ng lahat. Isipin ang malamig na taba na natitira sa isang kawali na hindi nahugasan pagkatapos ng hapunan. Ito ang itsura ng kolesterol. Ang sangkap na ito, habang nasa dugo, ay nananatili sa mga blood vessels. Una, isang maliit na coating, sa edad na 20 tandang bawas 25, pagkatapos ay ang layer ng kolesterol ay mabilis na lumalaki, edad 25 tandang bawas 40, habang parami ng parami ang mga particle na sumusunod sa malagkit na layer. Sa kabuan, kapag sumapit sa edad na apat na po, ang daluyan ng dugo ay numipis na ng dalawang beses dahil sa kolesterol. Bilang tugon dito, ang puso ay walang pagpipilian kundi dagdagan ang pressure na nilalabas nito ang isang tao ay nakakaranas ng spikes sa blood pressure at hypertension na nauugnay sa edad na may mga negatibong kahihinatnan. Ngunit, kahit ang mga ito ay hindi pag gaanong mapanganib kumpara sa mga susunod na mangyayari. Mas mapanganib ang kolesterol kung ito ay ganap na magbabara sa maliliit na blood vessels na tumago sa lahat ng tissue sa katawan. Bilang resulta ng pagkasira ng supply ng dugo, nagsisimula ang mga pathological processes sa mga internal organs dahil dito, nagsisimulang lumala ang mga malalang sakit. Una, sumakit ang tiyan, pagkatapos ang spleen, at makalipas ang ilang sandali ang tao ay magkakaroon ng liver at pancreas stenosis. Kadalasan sa mga ganitong kaso ay sinasabi nating ang kalusugan ng tao ay nagsisimulang humina, at kolesterol ang madalas na dahilan kung bakit nangyayari ang mga prosesong ito. Ang lahat ay nakasalalay sa estado ng mga blood vessel sa katawan. Kung ang mga daluyan ng dugo sa mga binti ay barado, ito ay humahantong sa mga varicose veins, patuloy na edema, at walang hanggang pakiramdam ng kabigatan sa mga binti. Kung nangyari ito sa atay, susundan ito ng hepatosis at cirrhosis. Kung nangyari naman ito sa mga kasukasuan, ang pasyente ay magkakaroon ng arthritis at arthrosis o sakit sa spine. Kung ang mga daluyan ng dugo sa mga mata ay nabarahan, ang tao ay unti-unting nabulag. Naiipon ito sa mga daluyan ng dugo ng bawat tao. Ang dumi sa mga daluyan ng dugo ay nagdudulot ng mabilis na pagtanda. Nagkakaroon ng chain reaction ng pagtanda sa isang tao dahil sa kolesterol. Vascular pollution ang siyang dahilan kung bakit mas umiikli ang buhay ng tao kaysa sa karaniwang life expectancy. Sa halip na 120-year-old, ang natural na haba ng buhay na naprogram sa ating mga katawan. Ang mga tao ay madalas na hindi nabubuhay kahit hanggang 70 year old. Lalo na ang mga may hypertension na nauugnay sa edad na 40 hanggang 50. Sa makatuwid, ito ay isa sa mga pinakahalata na sintomas ng vascular contamination. Ayon kay Dr. Maria Rosario Vergier